Zombie Apocalypse. So ayan guys, pagdating sa bahay, babike check na lang natin yung ating... Ito yung Speed 1 Destroyer. Nandito tayo sa GGG Cycle. So ayan guys. So ayan guys, tinotono na lang yung Speed 1 na kinuhang bike ng tropa natin na si... Ito siya, RG, saka niya yung bike na yan. Pagdating sa bahay guys, babike check natin kung ano yung mga piyesang nakalagay dito. 29er na small yung frame. So ayan guys, okay na raw siya. Iuwi na namin. Di na muna namin pinalagay yung kanyang pedal kasi may pedal kaming ilalagay doon. So yun guys, wala kaming dalang pedal. Nasa bahay yung pedal na ilalagay namin. Sasakay na lang muna namin doon sa service namin. So yun guys, marami rin silang mga bike dito na pwedeng pagpilian. Pasyal lang kayo dito, marami silang bike dito. So yun guys, sinabutan kami ng ulan kaya tumambay muna kami dito. Pauwi na kami, kaya lang sobrang lakas ng ulan. Kaya tambay muna dito para hindi tayo mabasa. So yun guys, nasa bahay na tayo, nakauwi na tayo. Nandito na sa may kwarto yung kinuha nating bike kanina. Bike check muna natin. Ito yung Speed 1 Destroyer 29er. Ayan, tingnan natin ang kulay niya, black tsaka blue. Ang size ng frame na to ay small. Ayan. Pagkatapos guys, dito sa may harapan, ayan, meron siyang buds ng Speed 1. Ayan. Tapered head tube. Ang handlebar nito ay gawa rin ng Speed 1 Destroyer. Ang handlebar niya ay 760mm. Tapos itong kanyang stem, Destroyer din, ayan. Gawa rin ng Speed 1. Tapos guys, yung kanyang seat post, gawa rin ng Speed 1 Destroyer. Nung kanyang saddle guys, di ko sigurado kung gawa rin ng Speed 1 to. Ayan, may nakalagay siya dito na pinaka-logo. Ayan. Paki-comment na lang guys kung ano yung saddle na to. Hindi natin kasi kabisado kung anong may gawa ng saddle na yan, kung sa Speed 1 din ba yan. Ang front shock naman natin guys, rock shock. Rock shock Yari na may nakalagay dito na, ayan, Devon Air. Ayan, Devon Air. .35mm yung kanyang stanchion, 160mm yung travel. Tapos may nakalagay dito na, ayan guys, ayan, compression, para may i-adjust kung anong setting ang gusto mo na tigas ng kanyang pag-play sa trail. Tapos guys, ayan, mayroon siya ditong mga, ayan, maliwanag ba? Kita ba sa video? Ayan. Ang kulay nito guys, matte black. Ito yung kanyang logo, Rock Shock Yari. Nilagyan na namin ng bike skin, kaya ganyan na yung itsura niya. Hindi pa ganong lumalapat kasi nilagyan namin ng tubig kanina nung ilagay namin yung bike skin.
So ayan guys, may rebound na rin sa ilalim. Ayan, may nakalagay na rebound yung adjuster nya. So nga pala guys, through axle ang fork na to. Boss, 148mm ang spacing nya. Ayan guys, yung hub spacing nya 140mm. Ang front hub at rear hub natin ay speed 1 din ang nakalagay. Ang nakalagay na tire ay WTB na ayan, Vigilante 2.3 29er. Naka-tubeless na to guys, kaya sobrang gaan din. Wala na siyang interior. Ang nakalagay na brake ay Shimano MT401. Ayan guys, yan ang kanyang pinaka-brake lever. Tingnan natin yung kanyang caliper sa likod. So ayan guys, yung kanyang pinaka-brake caliper. May nakalagay din na Shimano quad piston. Ang kanyang rotor Shimano din na 180mm. So ayan guys, nakalagay dito sa may frame, ayan, Trail Enduro, do whatever you want. Nakalagay dyan, tapos may nakalagay sa chainstay sa may likuran na 29 Destroyer. Isa lang ang paglagyan ng battle cage, dito lang sa may down tube. Ang drivetrain na nakalagay is Ram SX. Ito yung kanyang pinaka shifter, 12 speed. So ayan guys, yan yung kanyang pinaka crank. Ayan guys, ito yung kanyang cogs 1150. Ito yung kanyang pinaka RD. Malalaki na yung kanyang pulley, 13T na yung nakalagay. Kaya nga pala guys, ang nakalagay na pedal dito, hindi ito yung nakalagay na pedal nung kunin namin. Ordinary lang. Ito in speed na to. Pero balak pang i-upgrade to, papalitan ng Saint o kaya Crank Brother. Pinag-iipunan muna. Kaya nga pala guys, yung frame na to, may labasan dito para sa dropper post, papasok dito sa kabila. Simple lang yung pagkagawa niya, magandang tignan. Hindi siya maruming tignan na yan. So yan guys, yung kanyang chainring is 3040. Tapos may lalagyan na rin ng bash guard dito sa pinaka frame nya. So yan guys, yung frame nya may lalagyan na rin ng bash guard dito. Ayan, nag-order na kami sa online, hinihintay lang namin dumating. Pag dumating yung guys, gagawin din namin ng video para makita ninyo kung okay ba yung nabili namin sa online na bash guard. Yung in-order naming bash guard, may chain guide na, may tensioner pa, kaya okay siya, maganda siya. Mura lang, wala pang 1,000. Yan guys, through axle yung frame nya sa likod, kahit yung fork natin sa harap, through axle na rin. 148mm boost spacing. Post mount yung kanyang lalagyan ng brake. And guys, ang kanyang rotor, harap at likod, 180mm. Quad piston yung kanyang caliper. Nakalagay din dito, may nakamarka na Shimano. Ayan. Ang kagandahan sa chainring na to guys, direct mount na. May 3 tornilyo sa likod kung gusto mong palitan yung kanyang chainring. Mas magaan siya kung ikukumpara mo sa ibang crankset. Yan ang kagandahan sa pagkakagawa ng SRAM SX na to.
Ang rim niya guys, speed 1 din na 40mm ang lapad. Ang nakalagay na spokes, pillar spokes. 32 holes yung rim natin. Tapos yung hub natin sa harap, speed 1 din na 148mm. Boost spacing yung kanyang hub. So ayan guys, nakalagay dito, do whatever you want. Para sa akin guys, okay naman yung decals nya. Maganda naman tingnan. Glossy ang frame na to. Kaya lang medyo naging matte sa taas. Nilagyan namin ng skin protector. Nag-bike skin kami. Ayan guys, sa ilalim, ayan, may nakalagay na decals, speed 1. Ayan guys, medyo nagmamadali tayong nag-bike check dito kasi yung tropa natin na si RG Malyari na po, sisibat na raw, may lakad pa raw siya. So ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Pag-like na lang kung nagustuhan nyo ang video na to. Pag-subscribe na rin kung di ba kayo nakasubscribe. Pag-ipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating mga video. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.